Hi, good morning mga kachikadora. How are you guys? So, ayun, hindi ako makatulog at naisip kong mag-live ngayon. So, kasi marami din sa inyo ang nagtatanong kung may grace period ba or payment extension ang mga OLA or mga online lending app. Pasensya na guys kung maingay. Actually, nakatutok sa kanya electric fan kasi napakainit dito sa Pilipinas. Alam niyo yan, diba? So, bago ang lahat, gusto ko lang muna kayong kumustahin. How are you guys? Mga katsikadora natin dyan. Nasa day, parang, yeah, over 2 months na tayo nasa quarantine. So, anong mga balita sa inyong mga lugar? So, lately, parang, kahapon yata ang daming naglabasan papuntang mall. At saka, hindi ko alam mo anong ginawa niyo sa mall, nag-shopping or nag-groceries, mga gano'n. Kasi sa balita, 'di ba? Ang daming mga lumabas. Tsaka sobrang traffic daw sa Metro Manila kahapon. So, I just want to share some ano, information about payment extension, grace period, or moratorium. Kasi ako din mismo, sobrang nag-aalala. Kasi syempre, magpapatong-patong yung interest at saka yung principal ko sa mga, ko din, sa mga bills ko. So, may bill ako sa bangko which is binigyan naman ako ng payment extension ng 2 months. Actually, magto 2 months na naka-payment extension ako sa bangko. And then, dun sa home credit naman, meron din silang payment extension or grace period na binigay. Diba? And dun sa moratorium naman, binigyan ako ng moratorium na parang 2 months. Yung isang bangko din. So ano ba yung kaibahan ng moratorium, payment extension, at grace period? So actually guys, home credit, binigyan din ako ng grace period or extension. And also, pag may mga existing loan kayo sa pag-ibig, i-apply nyo as moratorium yon. Hindi naman kayo madededakan ng any kind of interest. Actually, parang masususpend siya. So ganito, yung difference ng moratorium, payment extension, at saka grace period. Yung payment extension kasi, from the word itself, extension, extend lang yung payment, di ba? I-extend lang yung payment kung wala ang due date mo is tomorrow. Tapos, dahil nga sa lockdown tayo, i-extend yung due date mo to another 30 days. However, the balance will still remain the same at saka wala lang interest doon. Walang interest doon, pero yung balance mo ng month na yun hindi makakaltasan or hindi masususpend. Kailangan mo pa rin bayaran yun. Yung mga hindi mo nabayaran last month, kailangan bayaran yun pag naging okay ng lahat. So, meaning, magpapatong-patong yung babayarin mo in the future. Dun sa grace period naman, parang payment extension din siya. Similar din siya dun sa payment extension. I think the only difference is that yung grace period is pag nagbayad ka, pag kaya mong bayaran, pag binayaran mo yung bill mo, walang interest. Hindi ka dadadakan ng interest. So yung yung pinaka-principal mo lang yung babayaran mo. Pero pag hindi mo naman kayang bayaran, so parang extend din yun, yung due date mo. And then yung moratorium means yung parang suspension ng bill sa month na yan.
So, binigyan ako ng moratorium ng pag-ibig, tapos yung CIMB Bank, binigyan din ako ng moratorium. So, ibig sabihin, na-suspend yung payment ko ng 2 buwan. Alright? So, parang libre ang nangyari doon. Libre sa buwan na to at saka last month. Alright? So, ang gagawin nila, may extend lang yung installment plan mo ng 2 buwan. Depende kung mag-extend pa yung ECQ, pwede ka pa nilang bigyan ng isa pang buwan. Depende sa kanila. Alright, so I'd like to share kasi maraming nagtatanong kung bibigyan ba kayo ng payment extension or grace period ng mga online lending app. Meron yung mga ibang nagbibigay ng extension or grace period. Meron din naman yung hindi. Okay, so nakikita natin sa mga group page sa Facebook. Kasi meron akong uh, group sa Facebook about online lending app. So meron doon, may mga tao din nagtatanong kung ano ba siya. Kung nagbibigay ba si online lending ng payment extension. So gaya ng sinabi ko, merong iba na nagbibigay, meron naman ang hindi nagbibigay at namimilit pa rin, di ba? They're still harassing people. They continue to harass people pa rin hanggang ngayon. Hindi na uso yan. I mean, nabago yan sa atin, di ba? So, ako, ini-ignore ko na lang yan. Tinatawanan ko na nga lang yan actually. Haba na yung book. My God, gusto ko na magpagupit. Sobrang So, pansin nyo, nakakaano ko lang, kakashave ko lang guys. Kakashave ko lang ng aking beard at saka mustache. Yan, ang haba na ng buhok. So, so kailangan ko na talagang magpagupit pagkabukas ng salon. Okay. So, yan. Kine-check ko yung ano namin, yung page namin sa Facebook. Check natin kung may mga nahaharas pa rin. Maingay ba? Maingay ba yung ano? Electric fan? Hindi naman yata eh. Huwag kayong mag-arte dyan ha. Okay. So, hmm. Okay. So, kahapon may nag-share ng information about um, small claims procedure kasi ito na naman yung ginagamit ng mga collector ng online lending app na panakot para sa mga borrowers. Yung small claims procedure, I mean yung, basta alam niyo na yung small claims yung pagdedemanda. So, hindi yun hindi yun legit. So kailangang wag tayong magpapaloko sa kanila kasi panakot nga nila yung small claims. Yun yung kiniklaim nila pag nagte-text daw sila sa mga borrowers. Para, alam mo na, syempre, way nila para mag-force ng mga borrowers na magbayad kasi wala na kasi yung mga na to, yung mga collector na to, yung mga online lending app na to, parang feeling ko wala rin silang pambili ng pagkain, kaya ganyan. Pero yung mga borrowers natin dyan, kung kaya nyo magbayad ng paunti-unti, like 500 lang, then go, bayaran nyo, di ba? Para at least ma-update yung account nyo, or wala kayong lab. Para hindi nila sabihin na, tawag dito, tinatakasan yung pagkakautang nyo. Pero I bet hindi sila makikinig. Pero understandable naman yan sa gobyerno kasi di ba, nasa lockdown tayo at saka nasa crisis tayo. Alright, so meron yung
So, yung small claims procedure sa atin, pwede yung i-search dyan sa Google or kaya sa YouTube, meron silang ganyan. So, tignan nyo lang. I-search nyo lang yan kung ano yung procedure niyan. Para alam nyo yung rights nyo. Hindi lang kayo basta, natatakot or nagpapaloko sa mga collector na yan. Okay, so chine-check ko yung ibang messages. Yung mga ibang natin. Medyo mabago yung internet connection. So kung wala kayong nare-receive na text message from your lending companies like Home Credit or yung mga bangko about extension or payment extension, you can actually go to their website and check may mga announcement sila about, bills payment, extension, or grace period. You can go directly to their website or you can just call them pag, during business hours. Kasi dun sa bill ko sa Globe, nalaman ko din yan nung constant naman nag-send ng advisory or announcement ang Globe actually. So maganda kasi nanonotify tayo in real time. Pero ang ginawa ko is, pumunta ako ng website nila, meron silang FAQ doon sa Globe. Tapos bibigyan kayo ng parang options doon parang i-fill out niyo lang yung form. Binig, parang meron silang ngayon ang ganda nga kasi um, may 6 months installment sila ngayon sa bills. Sa Globe ha. Ang pinili ko doon, meron silang actually 1 month, 2 months, 3 months, 5 months, and then 6 months na installment. So, ang pinili ko, of course, yung 6 months para at least, ma-maximize ko na yung, yung installment. Kasi, itong bill ko ngayon sa Globe, nakakaloka kasi parang nasa magkano na, mag-4K na, mag-4,000 na. Eh, yung plan ko is 99, it's parang ang binabayaran ko every month is 1,000 plus. So, ilang months na tayong naka-lockdown? 2 months. So, ibig sabihin, expected ko 2,000 plus lang yung babayaran ko. But then, syempre, ang dami ko din kasing add-ons, lalo sa internet. So, ayoko din kasing mawalan ng internet sa mga panahon ito. Kaya nag-add talaga ako ng surf, ng data. Kasi ang bilis din kasi maubos eh. So, syempre, wala akong choice kundi mag-add ng data. So, yun na nga. So, naging parang 4,000 something na yung bill ko. So, ang ginawa ko, mabuti at si Globe nagbigay na ng installment plan. So, nag-fill up ako, tapos pinili ko yung option doon na 6 months installment. So, ang kakalabasan, syempre, paunti-unti natin mabayaran yun. That is just for validation. Makaka-receive ako ng approval within 3 working days daw. So, kahapon ko siya ginawa. So, today is Tuesday. So, wait natin until tomorrow kung ma-approve siya. Okay? Yun yung kagandahan din sa mga ibang company na legit. Unlike, syempre, sa mga online lending app, alam niyo naman na illegal sila mag-operate, di ba? Hindi ko alam kung bakit nandito pa sila eh. Bakit nakakapag-operate pa yung mga online lending app? Samantala, ang dami ng mga patong-patong na reklamo sa kanila. Hindi ko alam kung bakit hanggang ngayon. Di ba?
I'm not really, convinced kung bakit hanggang ngayon nandito pa sila. Um, let me try to check, of course. So kung may mga questions kayo guys, don't hesitate to to comment down below. Okay. Para masagot natin. Wait lang, meron lang akong sinishare. Something sa group namin. Okay. So, sino pa yung mga mag-bill sa inyo sa ibang company? Nag-offer na ba sila ng payment extension sa inyo or moratorium? Share nyo naman yung yung thoughts nyo para at least natin, ma-share natin sa mga kaibigan nating depressed at saka nangangailangan ng tulong or advices. So, ayun, kumusta din naman yung mga nyo guys? Yung mga, ang tawag dito, kumusta naman yung mga bills niyo sa mga online lending app? May mga pagbabago na ba? May changes na ba sa mga nyo, balances ninyo? Bumaba na ba yung balances nyo? Or, yun nga, nabayaran nyo na ba in full? Baka naman, oo nga, binayaran nyo, tapos nag-loan na naman kayo. Kaloka kayo ha. Huwag ganon. And then, ano pa? Ano pang pwede kong i-share sa inyo bukod doon sa payment extension and bills? So, ayun nga. So, kung alam niyo sa sarili niyo na hindi niyo kayang bayaran yung bills niyo sa online lending app, don't pressure yourself. Give yourself time na magbayad. Kasi it's understandable sa panahon na ito. Pandemic crisis, lahat tayo nagsasuffer. So, kung nabobombard kayo sa mga harassment or paniningil ng mga collectors from online lending app, just ignore them. Okay? Kasi hindi nakakatulong yung nakikipagtaluhan pa kayo, ano, um, nakikipag-away pa kayo sa kanila. Hindi siya worth it. Alam naman nila, I'm sure na bawal na maningil during pandemic. Diba? At saka, ang stupid naman, diba? Kung maniningil sila, alam naman nilang walang trabaho yung ibang tao ngayon. So, kung ano man yung mga nare-receive yung pananakot or harassment coming from them, just ignore them and don't be affected. Okay? Kasi sa panahon na ito, napaka-importante ang self-care, ang mental health natin. Huwag na nating dagdagan yung pagsasuffer natin na hindi nakakabayad kasi nga napupunta sa parang alam mo yun, yung isip natin, naiisip natin na magpakamatay, may mga nare-repress na mga chikadora dyan. Sobrang dami na rin ng mga nahiram sa online lending app. So, instead of you guys overthinking about that, just na lang, just relax and enjoy your time with your family during this quarantine. Maximize your time to do the things that you want to do that you didn't do before, yung hindi niya nagagawa before. Just focus on the things na lang muna sa ngayon. And if kaya yung i-block yung mga numbers,
from online lending app na nangharas sa inyo or block any strangers from calling you, gawin nyo, okay? Pati yung mga messages nila. Huwag nyo munang i-delete yung mga messages nila kasi kailangan ninyo yan in the future para sa evidence. Kung may plano kayong mag-file ng formal complaint, kailangan nyo yung mga evidence na yan, yung mga panghaharas nila. Okay? So, huwag nyo i-delete yung mga yan. And then, so ano pa yung pwede kong ma-share sa inyo? So, medyo tumaba ako. Actually, siyempre, iwas sa stress. Hindi naman tayo na-apektuhan masyado sa online lending app kasi nga wala naman na akong any kind of doon, utang sa kanila. Kung meron man, baka scam na, di ba? Nagpapanggap na may utang ako sa kanila. Ayun, hopefully, after ng quarantine, mabago na lahat yung natin, yung lifestyle natin. Kasi hanggang ngayon, syempre, di ba, ang dami nating natutunan, ang dami nating mga pinagdaan sa crisis na to. So, of course, I'm sure all of us, all of you guys learned something, di ba, na pwede nyo i-apply sa kinabukasan nyo. Katulad ng pag-iipon, di ba? Kailangan mag-ipon ng emergency fund para sa future, di ba? Kasi karamihan sa atin talaga walang naiipon. 'Di ba? Kasi syempre, ang dami nating gastusin. Kagaya niyan, binabayaran natin yung mga utang natin sa online lending app. So, ayun, yun kasi yung mahirap hindi tayo nakakapag-ipon. So, I hope na after this quarantine, makapag-start na tayo mag-invest or mag-save ng money. That's what actually, yan yung ginawa ko actually. So, meron akong parang piggy bank ngayon. Puro barya. Hindi ko alam kung magkano na, pero pag may mga barya ako, dun ko nilalagay. Kahit anong barya, 5, 10, mga ganun. Nilalagay ko lahat dun sa piggy bank ko. And then, ano pa? Kung nahihirapan kayong kontakin yung mga lending companies nyo, or kagaya ng mga bangko, mga legit na company, like Home Credit or Globe, pwede kayong mag-email sa kanila directly, di ba? Just email them kung meron silang moratorium or payment extension para hindi sila para hindi kayo itagas hindi nag para hindi kayo itag na hindi magbabayad. Hindi naman siguro kasi bawal naman yun ngayon. Bawal naman kayong itagas late payment. Basta ang gawin nyo lang talaga is yun lang, kontakin nyo, mag-send kayo ng email sa mga lending companies. Okay, kasi ang ginawa ko is nag-search lang ako ng mga payment extension or grace period sa Facebook at saka sa Google kung meron silang pag-ganon. Kasi syempre yung mga ibang company kasi hindi ako nakaka-receive ng mga advisory announcement from other bank or lending companies. So ako pa talaga yung magre-reach out sa kanila. Kagaya ng Home Credit, hindi naman nila sinabi na meron pala silang parang payment extension. So ang ginawa ko is nag-send ako ng message sa Messenger. Yun. Sumagot sila. Parang auto message. Doon na yung sagot. Diba? Madali lang siya. And then, so sa mga gustong sumali sa Facebook group namin, ito yung pangalan ng
Ayan, nakikita niyo. Ayun yung pangalan ng group sa Facebook about online lending at it's online lending information group. Nasa 2,000 plus na yung yung ating members. Meron din akong iba pang sinalihan na online lending harassment group. Eto, ayan. Yan din. Online lending and online loans and lending apps, harassment victims. Yan. Isa din yan sa mga sinalihan ko. Ayan. So dito naman, basahin natin yung mga messages ng nagtataka nagtataka ako kasi ang daming mga ang daming mga online lending app pala. Nakakaloka kasi iba-iba yung mga pangalan pero feeling ko mga same operator lang to, same lending app din yung nagpapatakbo ng mga yan. Okay, chine-check natin yung mga text. Ang dami nilang message actually. May Pondo loan, ano pa? Handy loan. Basta nagkalat yung ang mga text messages nila. Diba? So, wag tayong magpapadala sa mga ganang text messages. Kasi, dun tayo, nadadown, tsaka nade-depress. Diba? Isihan lang natin. Huwag natin silang pansinin. Paglaanan natin ng oras yung sarili natin at yung pamilya natin, huwag sila. Kasi syempre, paulit-ulit na kasi sila nakakasawa na at saka nakakaano na rin. Na, alam mo yun, nakasira ng araw. So, huwag nating hayaang masira yung araw natin dahil lang sa kanila. Okay. So, what else? Kung may mga questions kayo about payments, extension, I can advise you what to do naman. Hindi ako expert, pero i-share ko lang yung mga personal experiences ko na pwedeng makatulong din sa inyo. So don't hesitate to comment on the chat box or send a message sa Facebook page na Team Markos, and we'll try to answer all your questions. And yun lang, mag-iingat po tayo, take care of ourselves, and eat healthy, sleep sleep well. Huwag natin isipin yung mga utang natin, hayaan nyo muna kasi masyadong magulo ang mundo ngayon, pati ang world market, hindi natin alam kung kailan babalik. So, huwag tayong ma-pressure. Okay? So, yun lang. Yun lang muna sa ngayon. So, I hope you guys are doing okay. The following, mag-pray lang tayo para sa, tuluyang pagkawala ng COVID-19. And of course, don't forget to spread kindness and love to people. Okay? So thank you so much for watching, guys, and I hope we'll do a better vlog video pag okay na ang lahat, para at least ma-share ko din lahat-lahat ng mga experiences ko about sa buhay ko, how I cope up with depression. So marami pa kasi akong pwedeng ma-share sa inyo at maikwento. So yeah, so yun ngayon, yung sa ngayon muna, ito yung muna yung maitutulong ko sa inyo. So yeah, so don't forget to subscribe to our channel sa mga bagong viewers natin.
And yun lang. Thank you so much for supporting our channel and God bless you.